Magandang umaga po. Ngayon po magluluto po ako ng turmeric tea na inumin namin ni Lola. Hugasan lang ng mabuti. Tapos, pitpitin lang po siya. Tapos, ilagay sa kaserola ng paglulutuan. Tapos, lagyan ng tubig. 4 po na ganito yung nilalagay ko. Ayan. Tapos, pakuluan po ito ng 5 minutes. Ayan. Pag alam niyo po na nagbago na po yung kulay niya, tapos kulo-kulo siya ng kulo, pwede na rin po mga 4 minutes o kaya 5 minutes. Basta makita niyo po na nagbago na po yung kulay niya. As in na yellow-yellow na po siya. Sa mga katulad ko po dyan na mahirap makatulog, o kaya yung mga wailaw dyan dito sa Taiwan na mahirap makatulog, o kaya sa gabi parang nararamdaman niyo yung tiyan niyo na parang busog lagi kahit hindi naman marami yung kinain niyo, yung may ulcer, pwede rin po ito. Nabasa ko po sa YouTube ito. Yung marami pong benefits itong turmeric ginger. Pwede po dun sa mga may makikirot. Kasi parang ito yung mabisang gamot para sa anti-inflammatory. Nabasa ko po yun. Kasi po sa akin, kaya nagaganito ako, uminom ako ng ginger tea kasi may dinaramdam po ako. Pero kung umiinom po ako nito, parang naiibsan po yung kirot. Sa awa naman ng Diyos. Kaya nire-recommend ko po itong ginger tea sa mga katulad ko pong katulong dyan. I mean, mga caretaker dyan, nag-aalaga ng mga matanda, lalo na pagpagod. Ito po, the best po to sa inyo, sa atin. But i-search nyo po sa Google o kaya dun sa YouTube. Marami pong benefits na may bigay sa ating katawan, ang ginger tea. Ayan. Hintayin lang natin siyang kumulo. Sa isang linggo po, 2 to 3 times po ako nagluluto ng ganito. Iniinom namin ni Lola, tag 1 tasa kami. Pag maubos po yung 1 tasa, kasi syempre may yung laman niya, pwede pa siyang lagyan ng mainit na tubig. Yun, magkukulay pa din yun kahit hindi na siya kumukulo. Tayin lang natin po siyang kumulo. Yan, malapit na po siyang kumulo. Dati-rati bumibili ako sa palengke ng ganito. 1 kilo 45 NT sa Taiwan na pera. Sa atin, yung 45 na yon, kulang-kulang 100 na siya.
Pero nung pumunta dito yung lola, yung anak ni lola, nakita niya, bakit yan? Sabi ko, iniinom namin ni lola. Maganda sa katawan, sabi ko. Alam naman niya pala. Tapos marami para silang tanim na ganito sa kanila. Kaya, nung pumunta sila dito, binigyan po ako. Isang supot, ang dami po. Yung iba, binilad ko na siya. Mas maganda kasi yung parang yung dried. Parang mas mabisa po yun. Yan, kumukulo na po siya. Kapag nakakainom po kasi ako ng ganito, parang gumaganda yung pakiramdam ko, lalo na sa kung minsan ako nararamdaman ko yung constipation. Matigas po yung ebak ko, yung tahi ko. Pasensya na po sa mga makapanood na kumakain dyan. Maganda po ito sa ulcer. Maganda rin. Nung kasagsagan ng COVID na yan, araw-araw kami umiinom ni lola nito. Tapos may nakikita rin ako sa Facebook, doon sa Pinas, umiinom rin sila ng ganito. Yan, kulo siya ng kulo. Yan, nagbabago na po yung kulay niya. Dati pag umiinom ako ng ito, linalagyan ko siya ng honey o kaya konting asukal. Pero parang sabi ko mas mabisa kung walang halo. Kaya sa akin hindi ko na inahaluan. Pati na rin si lola, ayaw na rin niya yung hinahaluan. Yan, kumukulo na po siya. Hintayin muna natin kahit 2 minutes lang o kaya 1 minute, okay na yan. Kasi kulo naman na siya ng kulo. Yan, nagbabago na talaga siya. As in, nag-yellow na siya. Yan. Maya-maya lang papatayin ko na po siya. Yan, salamat po sa mga nakapanood ko nito. Gawin nyo po, lalo na po dito yung mga wild po dito sa Taiwan na nagpupuyat, ganon, na maraming dinaramdam. Maganda po ito. Lalo na, pwede rin po sa mga factory na nagpupuyat. Gawin nyo po ito. Pwede po siyang haluan ng honey o kaya asukal na konti para magkalasa siya. Yan, maraming salamat po. And don't forget to subscribe, like, comment, and share sa channel ko. Maraming salamat po.